papunchay kay hinata rimasyawang amaman chakuy chuniwang lokang kangwang kasakniwang kangwang pastorayay nyanyay Diyos nilanchis ponin sa papunchay taw sa nikipim Diyos nila'y may sa papunchay kay hinata rimasyawang amaman chakuy chuniwang lokang kangwang kasakniwang at siya'y ninakainikuhanin akas mikik ni Jesus niya'y ipin siya'y Jesus niya'y hipin Akat panchalyas kay giniwang yan at bayas kay giniwang Malapunin si Kukito nakakay bakos haywang Siya'y minakainikuhanin Akat mikik ni Jesus niya'y hipin China na kasoya kuhanin Atas pikir tiket sudiyay kita Anda po ni Magis niyay Napakunchay kaw sa inipin Magkikipit takiyay ko chigo siya wangin Ima-ima na ya chachiwang kasi So niyay kiyabay jas kakachung Akan panchalyas kay giniwang yan at bayas kay giniwang Manapunin sa Kukito nakakay bakos haywang Siya'y minakainikuhanin Gracias por la presencia de primera autoridad de nuestra comunidad, presidente de la comunidad campesina de Anoja, presente con nosotros Vicente Cedrico. Gracias Guadalajara, presidente. Maetas presenta Ruasia Sumaja, matrimonio, hermanoches Oscar y hermanas Abigail, Sumaja Saracumente. China